Guys, ang taas ng snow. Nagkaroon na ng blizzard ngayon mula kanina umaga. Malakas ang hangin. Welcome to my channel, Kuya Dax TV. Like and subscribe. Grabe, lakas ng hangin guys. Yan po siya kung nakikita nyo. Yan naman ang taas ng snow, diba? Yun, hangin. Yan, lakas, grabe. Yan. Woo! Ito ang blizzard ngayon dito sa Manitoba. Grabe. Ano, lakas ng hangin. Woo! Ay pa lang yung ano ko, sasakyan ko. Kita nyo guys, oh, paano kami makakalabas na ito, papalahip. Taas ng aming papalahip. Yun naman, oh, papalahin natin, oh. Ayan, oh, daming ice can, eh. Mga halo-halo talaga. Orange niya, wala. Oo, atrasan ka na atrasan. Doon pala ako sa dulo. Saan ba? Sakyan ko pala. Palahin yung palahin. Pala ng pala. Grabe guys. Ito naman yung vision na ano dito sa amin ngayon. Yun nga eh, naliligaw na rin ako. Hindi ko makita yung sa akin. Guys, ito nasa loob na ako ng sasakyan. Medyo malakas ang hangin sa labas kung nakikita nyo. Ayan, malakas ang hangin. Kung makikita nyo yung hangin na yan, no? Ayan. Ayan. Talaga. Ayan mga kaibigan, kung gaano kalakas ang hangin.
Yung taas eh. Buti walang kasama. Ipo-ipo. Ipo-ipo. Sugod. Pilit. Kailangan kami eh. Ang bago to. Lamig-lamig. Hanggang din naman, tataltas din sila eh. Pero matas natin. Ay, ba't yun? Hintay mo, Pasko. Hindi siya makalakad. Yung gulo niya oh. Kita mo? Ba't naka-front wheel lang siya? Oh, front wheel lang ang kotse. Kita mo yung Wow. bilis ng ano, takbo ng gulong niya. Grabe. Sayo, tingnan natin. Hindi mo skate lang niya, babagalan mo lang. Ganyan lang. Hindi, pag bilisan mo, hindi yan kakagat Di eh. ba agad ako per se mo yung pag ano eh. Buti yung highway hindi ano. Ayos na. Kasi nakakagat. Basta ba? Sana hindi ko masabutan. Karapere pa naman yun. Malay din yun, ha? Oh, sige na. Nasa namin. Hindi na si Shaq. Hangin siya. Natataboy. Natataboy yan. Natataboy.